may gagawin mo tayong TV. Ito. LG. Ito ang model number. Ayan. Problema niya ay walang power. Saksak natin. Ito, kahit pindutin mo yung power niya, wala pa rin siya. Kahit yung ano niya, yung pilot light niya, wala rin. Yan ang problema niya. Yan ang hahanapin nating sira. Tingnan natin kung ano ang naging problema. Baklasin natin. Ayan ang loob niya. Tsaka ito. Ayan yung pinaka power supply niya. Dito tayo tututok. Titingnan natin kung bakit wala siyang power. Babaklasin natin ito. Ito ang tututukan natin. Tingnan natin kung ano ang problema. Saan ang problema ito dito. Low voltage reading muna tayo. Ayan. Titingnan natin yung ano niya, yung voltahe niya. Ito. Yung mga nakasulat. volts saka 24 volt 3.5. Yan ang voltahe niya. Kaya nang kailangan yung ano para magka-power siya. Kaya titingnan muna natin kung tama yung ano niya, yung kuryente niya sa output. Yan, lagay natin sa DC. Yan, nakalagay sa DC. Sasaksak natin para malaman natin kung tama yung kuryente. Ito yung negative. Yung 12, ito yung sa 12 volt niya. Ayun, no, halos wala nang 1 volt. Ganun na lang ang kuryente niya. Dito sa 24 volt, wala na rin, no. Ibig sabihin, wala na pumapasok sa ano niya, sa motherboard niya. Kaya hindi na siya nagkakaroon ng supply. Yan. Kaya dito tayo tututok dito sa may power supply niya. Halos wala na siyang kuryente pumapasok, eh. Tanggalin natin yung saksak.
dito tayo tututok sa power supply. Ito, nakikita ko rito. Itong capacitor na to, ito, ayan, alsado na, oh. Umangat na siya, yan, oh. Yung tatlong to, umangat na to, eh. Ito, papalitan natin to. Titingnan natin kung magno-normal yan. Kasi, pag ganito, ano na to, may leak na to, eh. Hindi niya na kaya magbigay ng tamang kuryente. Kaya itong babaklasin natin. Or 70, 10 volts. To 20 microfarad, 25 volt. $1,500 microfarad, 10 volts. Ito, papalitan natin to. Puro alsado na siya. Umumbok na yung ibabaw. Yan, hanapan natin siya. Ito, palitan natin siya to. 10 volt, 3,300 microfarad, 470, 16 volt, 25 volt, 1,000 microfarad. Ayan, ito ang ipapalit natin. Ayan, tingnan natin kung magno-normal siya. Ayan, nahinang na natin. Nahinang na natin siya. Ayan. Ayan, ito. Ito. Ngayon, ibo-voltage reading uli natin kung magno-normal yung kuryente niya. Okay?
Sasaksak ulit natin. Ayan, may 24 volts na siya. May mapasok ng 24 volts. Dito may 12 volts na. Ayan, may, ibig sabihin may pumasok na ng voltahe sa may ano niya, motherboard. Tingnan natin ngayon kung okay na. Kung magkaka-power na siya. O yung LED yung backlight niya meron na rin na yan. Ngayon susubukan natin siya ng nakasara na. Titignan natin kung may power na. Itataas na natin ng pag ganun kung magkakaroon na siya ng power. Hanggang natin saksa. Ayan, susubok ulit natin. Titingnan natin kung magkaka-power na siya. Kung gagana na yung TV. Saksak ulit natin. Ayan, umiilaw na. Ayun, may lumalabas ng LG. LG no signal. Ayan, meron na. Lalagyan natin ngayon siya ng audio video. Titingnan natin kung ano na siya, may tao na siya. Tanggalin muna natin ang saksak. Ngayon susubok natin siya ng may audio video para malaman natin kung magkakaroon na ng tao. Saksak uli natin. Ito yung sa audio video. Lagyan natin siya. Salita ng nakakakilabot na bagay. Nakakakilabot na bagay? May panganib, may panganib. Yun, okay na. Yan, okay na siya. May power na siya, may tao na siya. Yan. Okay. Okay, nakagawa na naman tayo ng isang appliances. Ang problema niya ay capacitor. Eto. Yan ang pinalitan natin. Kaya bumalik na yung kuryente niya. Karoon na siya, nagka-power na uli siya. Yan, okay. Maraming po salamat sa panonood. Basta watch nyo lang yung mga ginagawa ko. Share nyo na rin na mag-subscribe na rin kayo para lahat ng appliance na gagawin ko masusubaybayan nyo. Sige po, thank you po. Marami pong salamat.